everyone! Welcome back to my channel. So for today's video is meron akong itatry na bagong hair treatment. Actually, uso na siya and madami na nakagawa nito before. Ito yung tinatawag nila na CONSUKA, conditioner saka suka. Ito pala. Ayan. So, umpisahan natin. Nakikita nyo naman sobrang dry ng buhok ko. And by the way, ang type nga pala ng buhok ko is 2A wavy. Ayan. Wavy yung buhok ko. Pero, dito sa Pinas, ang tawag sa kanya curly. Pero, ayan, wavy siya. And sobrang dry niya kasi before, napapareband ako. So, tatry natin kung mapapa-shine niya ba itong buhok ko or hindi. So, umpisan natin. So, ito yung container natin. Ayan. Tapos, ang gagamitin ko conditioner itong cream silk na triple keratin. 7 pesos lang ata ito. Tatlo yung gagamitin ko kasi nakikita nyo naman, manipis lang yung buhok ko pero kumapal siya tignan dahil sa kulot. Saka kailangan talaga sa buhok ko yung madaming conditioner yung gagamitin. Ayan. Ang init ha. Sana natin. Lagay na natin silang lahat dito. Konti lang pala ng laman nito. Akala ko madami. Ang ginagamit ko kasing conditioner, yung sa Watsons, yung buy one take one ng Watsons. Hala, ang konti lang nito. Ang konti lang na kada isang pack. Ay, shucks, tumapon pa. Ayan. Ang konti lang nito, no? Tapos, samahin na lang natin. Matagal ko na itong gustong itry kasi nakikita ko siya sa Facebook. Kaso ngayon lang ako nagkaroon ng time. Kasi Sunday, pahinga ko yun. Kasi yun lang yung day off ko. Eh, ano ngayon? Ano ba ngayon? Holy Week kasi. Wala naman kaming ganap. Kaya yun. Ayan, ito na yung nakuha ko. Parang ang konti talaga niya. Parang ang konti lang. Pero yung mga nakikita kong gumagawa ng CONSUKA, yung sa tumbling nila, puro straight yung buhok nila. Hindi ko alam kung may nagtry na nakulot nito. Pero yun, we'll see. Tapos, sa suka naman, ang gagamitin ko, 1 teaspoon. Lalagay tayo ng suka. Ang gagamitin kong suka, guys, is itong datu puti. Kasi ito yung pinakamadaling hanapin. Pero yung ibang ginagamit nila yung apple cider vinegar. Meron naman kami nun, pero ang gagamitin na lang natin ito kasi parang mas, ano tawag ito? Mas madali siyang mahanap compared dun sa apple cider vinegar. Para lahat ng mga gusto mag-try, ma-access agad nila. So, yun. Lalagay lang tayo. 1 teaspoon to, no? Kutsara sana namin yung gagamitin ko kasi naisip ko, malalagyan siya ng conditioner. Kaya ito na lang kasi ito hindi naman ginagamit masyado. Ayan. And sa tingin ko, hindi siya kakasya sa buhok ko, pero tingnan lang natin. Ang bango niya, ha? Isa pa. So, 4 teaspoon yung nilagay kong suka. 4 teaspoon para sa buhok ko. Ayan. Tapos, nalayo ko lang konti yung camera ko. Ayan. Hindi pala pantay yung hati ng buhok ko. Tapos, ayan, tigas sa buhok ko. Kakagising ko lang, pero ayan, nag-lip tint na ako para medyo may kulay ang aking lips. Gumamit kayo ng pambahay niyo na t-shirt. Saka, huwag muna kayo maligo kasi maliligo din kayo mamaya. Pero summer naman, so pwede kayo maligo ng 2 beses or, ayun, kung ilang beses kayo gusto nyo maligo, okay lang. Kayo bahala. Kakamayin ko na lang siya, guys. Hindi talaga siya kasya. Pero yun, magpo-focus ako dito sa ilalim ng buhok ko kasi ito talaga yung pinaka-dry. Yun. Yung history kasi ng buhok ko, since high school, nagpaparebanda ako. High school, actually elementary, siguro mga grade 5, grade 6, yun. Nagpaparebanda ako nun. Kasi akala ko dati, yung kulot ko, hindi siya yung kulot na pwede mong ma-handle. Yung parang, siya yung hirap maayusan, ganun. Pero nitong pagka-graduate ko nung college,
yun. Nag-decide ako na patubuin na lang yung natural na hair ko. Hindi na ako nagpa-rebond. Kaso nga lang, nagpapakulay ako ng buhok. Kaya yan, nakikita nyo, brown dito, tas dito black. Magpapakulay pa ako ng buhok. Kaya sobrang dry talaga ng ilalim. Ito namang mga nandito, yan yung parang mga bagong tubo. Yan yung mga bagong tubo ng buhok ko. Kaya dito lang tayo magpo-focus sa ilalim. Kasi ito talaga yung super dry. Nakakamay na lang natin. Simutin natin tong conditioner na to. Akala ko madami laman nito. Dat pala, binili ko yung isa. Yung original na variant nila. Mukha kasing madami eh. Looks can be deceiving talaga. Hanap lang konti. Ang init ah. Tapos, ayan, nakita mo ba yung buhok ko sobrang dry? Mukha lang talaga makapal yung buhok ko, pero tada! Manipis lang siya. Tapos, ito. Pagkatapos nito, diretso ligo na ako. Ayan. Tapos dito na tayo sa kalahati. Make sure natin na lahat silang nalagyan. Dapat pala apat na conditioner o 5 conditioner na pinabili ko. Pero yun, okay na to. Tatry ko yung cream seal kasi hindi naman lahat nakaka-access, madaling maka-access sa Watsons. Ay, Watsons kasi yung conditioner namin. Kaya, itong cream silk na lang yung ginamit ko. Tignan nyo, oh, sobrang dry niya. Inaasahan ko na maganda to tignan pagkatapos. Sabi ng iba, para daw rebonded yung buhok nila. Well, di na ako mag-expect na rebonded yung buhok ko. Hindi naman kayang ipa-straight ng isang sukat conditioner yung buhok ko. Pero ina-expect ko na shiny siya. Saka malambot. Naka-focus pa ako. Ang dami ko na naman breakout, so never mind. Kaka-makeup kasi ito eh. Malapit na tayo matapos. Nalakihan ko na yung paglalagay para naman sakto. Buhok ko. Pwede na siguro ito pagsamahin. Kakapalang ko na lang. Okay. Ito na siya. Ayan. Oh, straight na yung buhok ko. Straight na siya. Simutin natin kasi sayang. Siyempre, ito rin kabila. Hindi kakalimutan. Okay lang pala mapunta yung conditioner sa mukha ko, saka sa leeg ko. Maliligo naman kasi ako. Simutin na lang natin siya. Ayan. Tada! We're done! Yan, straight na guys yung buhok ko. Joke. Straight na. Ang bilis niya umefix. Straight na agad. Joke lang.
Ayan. Tapos, kukunin natin ating mahiwagang plastic. Kahit anong plastic, guys. Okay lang yan. Tapos, meron pa pala dito. Macho ko ah. Kiklip na lang natin siya. Okay ng clip or clamps or tawag doon basta yun, hindi na tawag pa, isang tawag sa clamps. Ayan. Pero sa clamps ko ba siya o hindi? Sige, clip ko na para mas madali. Clip ko siya dito. Tapos simot ulit dito sa sobrang dry na part. Ayan. Tapos yung plastic. Thank you Pure God sa plastic joke. Ala, laki pala nito. Kuha pa ako ng isang clip. Wait. Kiklip na lang natin siya. Tadam! Done. So, ibababad natin siya for 30 minutes and syempre, after 30 minutes, babalawan ko na siya. Diretso ligo na din. Diretso ligo na din ako. Babalik na lang ulit ako for the babad session. Bye-bye. Anong oras na ba? Ang oras ngayon ay 9:23. Ay, shucks. 9:23 ng umaga. 9:24 na pala, 9:24. 9:24 plus 30 is 9:54. So, 9:54, babalawan na natin siya. Good luck. Good luck sa hair ko. Sana kuminang siya. Sana malambot siya. Daming expectation, no? Sige yun, babalik na. Guys, another update sa buhok ko. Ayan. Kakatapos ko lang maligo. And pinapatuyo ko na siya ngayon sa electric fan. Ayoko siyang i-blower. Mas gusto ko sana yung parang natural lang yung pagkatuyo niya. Para makita natin lalo yung effect nung CONSUKA. And observation ko lang habang nagbabalaw ko. Sobrang lambot ng buhok ko. Talagang ang lambot niya. Pero yun, we'll see kung maayos ba ito pag natuyo. So, babalik na lang anak plate ako for another update kapag natuyo na yung buhok ko. Guys, I'm back. So, tuyo na yung buhok ko. And, ito na yung result niya. Ayan. Nakikita nyo ba yung pagbabago nung kanina sa kayo ngayon? Ito. Kung makikita nyo, sobrang kintab niya. And, lalo na in person, sobrang kintab ng buhok ko. Nakikita nyo dito, medyo dry. Kasi ito talaga yung dry na part ng buhok ko, yung pinaka-ilalim to eh. Kasi talaga ng buhok ko sobrang dry. So, wala na talaga akong magagawa dyan. Pero, medyo na-define yung curl niya compared kanina na parang unat na siya na buhaghag. Pero ito, ayan o, medyo kulot siya. Pero ito namang part na to, kitang-kita nyo yung pagkakulot ng buhok ko, tapos yung kintab niya. Ayan o, tingnan ko sa malayo. Oh, para na akong, ito na yung kinalabasan. So, ayun guys, I highly recommend na itry nyo to sa bahay nyo or isama nyo din yung mga kapatid nyo or yung family nyo kasi hindi naman siya ganun kamahal. Suka lang sa conditioner. Any conditioner will work naman sa tingin ko kasi pare-pareho lang naman din ata sila na ingredients. May inad lang sila ng mga scent or another tawag nito, basta yung another benefit yun na ingredients. Ayan. Kung gagawin nyo nga pala to, siguro once a week lang kasi alam naman natin na yung suka matapang talaga siya. So, baka pag inaraw-araw natin siya, masisira yung buhok natin. Pero, yun. Once a week, gawin nyo siya 30 minutes. Kung kayo mag-scroll sa Facebook, saka bago kayo maligo, ayun, magbabad muna kayo. Actually, before, ang ginagawa ko talaga, deep conditioning. Kasi yun yung tinuro ng mama ko.
So, bago ka maligo, 30 minutes bababad mo yung buhok mo sa conditioner. Pero ito naman, dinagdagan natin siya ng suka. And yun, mas okay yung result niya. Pag dinagdagan siya ng suka, mas malambot, saka mas shiny. So, yun lang. So, that's it for today, guys. I hope you enjoy my video. And don't forget to comment, like, and subscribe to my channel. Bye-bye!